Ayan, so itatry natin siya dito guys. Yan, try natin sa laptop. So ito kasi guys, itong laptop na to hindi gumagana yung keyboard. So itatry natin siya. Yun! Hello guys, I'm JR Kawilan and welcome to my vlog. So for today's vlog, mag-unbox tayo ng in-order nating keyboard sa Lazada. So ito yung in-order natin na dumating kanina. So last week ko siya in-order, bali 1 week bago dumating sa lugar namin. So ang price nito is 399 pesos. So nung dumating sa akin, bali 453 pesos kasama na yung shipping fee. So item name, Zeus K002 Multimedia Gaming Keyboard. So from Lazada. Ayan, so bago natin siya buksan, ang kailangan natin is kailangan natin ng gunting. Buksan na natin siya guys. Maganda yung pagkakasil. So ayan guys yung itsura. Ayan guys, multimedia gaming keyboard. So kung ano ba yung nakikita nyo sa picture, so ganun din po yung laman. Ayan, so multimedia gaming keyboard, keyboard in rainbow light design. So passion and beautiful, colorful, cool lightning. So waterproof keyboard, avoid liquid damage keyboard while having accidentally mistake, and 8 multimedia keys, support more joyful function, plug and use without any weighting, and then widely used in various systems. So ito yung multimedia function nya: mail, Internet Explorer, search, update, start or stop, increase sound, decrease sound, and mute. And so open natin siya. Ayun. So guys, bukas ako ng bukas dito sa gilid, dalawang gilid. Dito pala sa gitna. Itong keyboard. So ayan siya guys, naka-plastic pa siya. May USB cord siya dito. Ano yung itsura niya guys. Check nyo na lang po yung ano dito. Ayan, so
So, tingin ko guys, soft siya gamitin, malambot. Hopefully, lahat ng keyboard dito is magpa-function para sulit naman yung 399 pesos natin. And so, tara, check natin sa laptop kung pwede. Ayan, so itatry natin siya dito guys. Ayan, try natin sa laptop. So, ito kasi guys, itong laptop na to, hindi gumagana yung keyboard. So, itatry natin siya. Yun! Ayos. So, ganyan guys yung itsura niya. Pang gaming talaga siya guys. Gaming keyboard. Pero gagamitin natin siya sa sa online class guys. Kasi nag-start na yung klase natin. So, papakita ko naman yung function niya ngayon guys. Kung gumagana lahat. Then, start tayo sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan guys, so gumagana siya. Magpa-function na mabuti. Next is sa word. Q, W, A, R, T, Y, U, I, O, A, Z, S, B, F, G, H, I, mali. So H, J, K, L, Z, X, C, B, B, and M. And guys, so maganda yung kwan. Smooth siya guys, smooth. Then makikita mo dito yung mga function Zeus nakalagay. Ayan guys, so try naman natin yung mga control. Try natin control A. Ayan guys, nag-select all siya. Ayan. Tapos try natin control X. Yun. Then control V, paste. Ayan guys. So try natin yung pangalan ko. Ilan. Ayan. Tapos try natin yung bold guys, control B. Ayun, hindi pa pala nakaselect. Control B. Ayan guys, so nag-bold siya. Control Y, undo. Ayan guys. Ayan guys, so ito try natin yung
Guys, and thanks for watching, and please subscribe my channel and click the notification bell. See you on my next vlog.